Kotse ba? Feel kotse na. Karamihan sa mga bumibili ng sasakyan ngayon, more on experiential na ang approach sa pagkilala sa kotse nila. Imamaneho tapos kung ano ang kailangan, dun lang aalamin. Kapag may hindi alam, hindi na bubuklatin ng manual at magtatanong na lang sa group sa Facebook na sasagutin sila na nasa manual din ang sagot. At dahil nga hindi nabubuksan ng manual na ito, malamang hindi alam ng ilan sa inyo ang mga useful features ng inyong sasakyan. I'm Stanley Chi at isi-share ko sa inyo ngayon ang 11 car features that you might not be using. Salamat sa 200,000 subscribers na sumusuporta sa amin kahit yung mga naghahanap kay Renz, na hindi naman kami nagkaroon nun. Wala kaming ganung host. Ang mga host namin, si Itchaboy Leroy, si Rep Bangsil, Cholo de la Cruz, Martin Aguilar, Jacob Oliva, Joseph Estabillo, at syempre yours truly, Stanley Chi. Sa mga hindi pa nagsasubscribe, well, click the bell icon para updated kayo sa lahat ng videos namin. Okay, yung unang feature na baka hindi nyo nagagamit, ang lane change turn signal. Yung stick or stalk para sa turn signal, di ba taas baba lang yun for left and right? Huwag nyong itodo. Half press lang kumbaga para yung stalk ay bumalik sa neutral position. Ang ginagawa nito ay i-activate nito ang turn signal nyo for 3 to 4 clicks. Sakto lang para makapagpalit ng linya sa kalsada habang umaandar. Take note lang na di lahat ng sasakyan ay may ganito. Susunod ang manual rear view mirror dimmer. Nakausli ito sa ilalim ng rear view mirror natin pero marami sa inyo hindi alam para saan ito. Itulak ito paggabi para hindi kayo masilaw ng mga nasa likod kung naka-high beam sila. Pero huwag kalimutan na ibalik sa normal pag umaga na. Etong third ay not exactly a feature, pero nakikita nyo yung fuel gauge nyo. Diba sa tabi ng pump icon may arrow? Kung saan nakaturo yung arrow, kung right or left, ibig sabihin nandun ang entry for the fuel tank. Yung side na yon ang itatapat nyo sa fuel pump. Galing, no? Fourth sa listahan, ang seatbelt height adjuster. Pag may pindutan ng inyong seatbelt sa may pillar, ibig sabihin, pwede nyo itong i-adjust pataas or pababa. Bakit kailangan i-adjust? Kasi kung ang default is nasa taas tapos medyo maliit ka, mangyayari yung seatbelt masyadong malapit sa leeg mo. Pag na-aksidente ka, pwedeng additional injury pa yon kasi dapat nasa gitna yun ng leeg at shoulder mo. Hindi todo dikit sa leeg. Next is the defogger na makikita sa aircon controls. As the name says, aalisin nito ang fog pero sa windshield and rear glass mo. Yung sa sides ay nandito sa susunod. Sa aircon cluster pa din makikita ang air recirculator. Usually, naka-on ito para hindi mapasok ang hangin galing sa labas sa loob ng sasakyan. Pero minsan okay din na i-off ito ng saglit. Kailan mo gagawin yon? Eto. Una, kapag mainit pa ang loob, itodo mo ang aircon at i-off ang recirculator para mas mabilis na lumabig ang sasakyan. Pangalawa, kung may umutot sa loob or kung may anumang di ka nais-nais na amoy, i-off ang recirculator para makapasok ang preskong hangin. Pangatlo, kung walang defogger ang sasakyan, makakatulong din ang pagpatay sa recirculator para mawala ang fog sa mga glass ng kotse mo. 7 sa listahan natin ang front passenger airbag switch. Usually, makikita ito sa gitna ng dashboard or sa right side pag binuksan mo yung front passenger door. Bakit mo papatayin ito? Well, kung may pet ka sa unahan or if for some strange reason yung anak mo na medyo maliit pa ay nasa unahan, kailangan mong i-deactivate ang front passenger airbag. In both cases, di nila kakayanin ang impact noon and mas magkaka-injury sila. At mas mainam na sa likod lang isa kaya mga bata habang di pa sila ganap na binata or dalaga. Susunod, ang steering wheel adjuster. Nagsa-start na din magkaroon nito kahit sa mga entry-level hatchbacks. Ano ba ginagawa nito? Well, for economical cars, may iba mo ang height ng steering wheel. Sa mga mas mahal na sasakyan, pati yung lalim ng steering wheel from the dashboard ay maiiba mo. Useful ito para mahanap mo ang perfect driving position para sa'yo. Another hidden feature tulad ng airbag switch ay ang rear child locks. Makikita ito sa may pinto, doon mismo malapit sa latch. Ang ginagawa nito ay hindi mabubuksan ang pinto galing sa loob na napaka-useful kung ang rear passengers mo ay puro mga bata na di mo pinagkakatiwalaan. Pang-10 sa ating listahan ay ang ISOFIX tether pero sa likod ng rear seats. Kasi, di ba may ISOFIX anchor sa sulok talaga ng back seat? Then yung alternative doon, usually, mga seatbelt type na child seats. Well, may nauuso na ngayon na ISOFIX seats pero sa likod ng back seat, kinakabit ang anchor. Safe din naman and secure ang inyong chikiting.
Last is not exactly a feature ng sasakyan pero technically, nandun siya sa kotse mo or sa sasakyan mo. I'm talking about the tools you have in your car. Baka lang hindi mo kasi alam, meron kang basic set of tools para sa basic problems on the road. Nakagrupo ito kasama ng spare tire usually para hindi ka mahirapan hanapin at itago. And that's the 11 features you might not be using pero ngayon sana magamit nyo na. Kung may suggestions pa kayo kung ano ang gusto nyong talakay namin dito sa Phil Kotse, comment nyo lang sa ibaba. Subscribe na rin kayo para makita nyo if matatalakay namin. I'm your host Stanley Chi, ang inyong senpai ng turbuhan na nagpapaalala sa inyong lahat. Isasagad ko para biyaheng langit. Kita-kits tayo sa next video. Bye-bye! Thanks for watching! For the latest news, reviews, and anything you want to know about cars and car ownership, visit philkotse.com. Follow us on YouTube, Facebook, Instagram, and Spotify para hindi ka huli sa usapan. Tandaan, kotse ba? Phil Kotse na!